Hello, tingnan yung apron ko. Sana ganito ako ka-sexy. Hello mga kumare! Nandito na naman tayo sa kusina. Welcome ko po kayo sa panibagong episode ng Cooking with Maren! So, nandito na po tayo sa ating kalan, sa ating stove. Ready to cook na po tayo. Ang ating recipe po ngayon ay dalawa na naman. Ang una ay ginisang upo at ginisang repolyo. Ito ang ating mga kakailanganin para sa ating recipe for today na ginisang upo at ginisang repolyo. Para sa ginisang upo, kailangan natin ng bawang, kamatis, sibuyas, upo, giniling na baka, at ang hipon. Ang ating hipon mga kumare ay aming leftover yan the other day, may natira. So, pwede na nating isama yan sa ating lulutuin ngayon na ginisang upo. Para naman sa ating ginisang repolyo, kakailanganin natin ng panggisa ang bawang, kamatis, sibuyas. Gagamit tayo ng pork at syempre ang repolyo. Ang una natin gagawin ay hiwain natin ang kamatis, bawang at sibuyas. Hiwain na natin yung para sa dalawang recipe natin for today mga kumare. Para isang hiwa na lang, isang gayata na lang. Hatiin na lang natin para sa dalawang panggisa natin. Hihiwain natin din ang ating pork kasi masyado siyang malalaki. So, yung katamtaman lang na panggisang gagawin natin. Ngayon naman, ang ating mga gulay ang isusunod natin. Yung repolyo, hiwain lang natin ng mga katamtamang mga laki. Hiwain natin sa gitna lang. Hiwain lang natin ng katamtamang laki. Kung gusto niyo pang mas maninipis, pwede din naman. Pero ito kasi prefer na medyo malalaki siya para crunchy pa rin pagka ginisa na natin siya. So, ayan. Ito na ang ating repolyo. Susunod natin ay ang ating upo. So, nabalatan na natin ang ating upo mga kumare. So, hihiwain na natin siya. So, eto na ang ating upo na nahiwa na at ang ating prepared na rin na repolyo. So, nakahanda na po ang ating mga ingredients dito. Ang ating panggisa, ang ating mga meat, may beef tayo, may pork, may shrimp, at meron din tayo yung ating mga gulay na repolyo at saka itong upo. So, ang uunahin po natin mga kumare ay ang ginisang upo. Ito na ang ating pan. So, lalagyan na lang natin una, syempre, ang ating oil. Ang gamit ko po ay canola oil. Konti lang mga kumari. So, ang ating unahin ay sibuyas. Tinitira ko yung kalahati. Hahatiin natin yan lahat kasi para sa second recipe natin na ginisang repolyo. So, hintayin na natin na parang mag-transparent itong ating sibuyas.
And then, sunod natin ang bawang. Kaya ko hinuhuli ang bawang, mga kumare, kasi madali siyang masunog. So, inuuna ko ang sibuyas, and then bawang. And then, kamatis. Mas maganda, kumare, kung yung kamatis medyo hinog na. And then, para madali siyang maluto. And then, kung ako nagigisa, pinipisa ko siya. Pinipisa ko siya para maging lumabas yung katas niya, yung kanyang juice. And then, ang isasahog natin sa ating ginisang upo ay ang beef at saka shrimp. So, since yung shrimp natin ay leftover namin the other day, luto na siya. So, mamaya ako na siya isasama. So, yan, luto na ang ating ginisa. Okay na. Panggisa. So, gawin natin ang beef. Ground beef actually. Ginamit natin dito. Lagyan natin ng konting asin. So, hayaan muna natin siya, mga kumare. Takpan muna natin siya for like about 5 minutes para maluto yung karne. Let's check, mga kumare. Ayan, lumabas na yung juice ng beef. So, okay na yung ating beef, mga kumare, no? Lagay na natin ang upo. Takpan muna natin siya para lumabas yung katas ng upo. Check na natin ang ating upo. Ayan, ready na siya. So, since ang ating hipon ay cook na, pwede na natin siyang ihalo dito ngayon. May extra flavor na siya. Ito na, ready na ang ating ginisang upo. Ngayon, mga kumare, umpisahan na natin ang ating ginisang repolyo. Madali lang ito. Isa ito sa mga paborito kong lutuin. So, umpisahan na natin. Mantika ulit. At ang ating mga panggisa. Una nating hulog ay ang sibuyas. Pwede na nating isunod ang bawang. Sunod na natin ang kamatis. Lutuin natin maigi ang kamatis para mas madali siyang mapisa. Lagay na natin ang ating pork. At lagyan natin ng patis. Natin siya na lumambot yung ating pork. Ang bango. So, hayaan muna natin siyang takpan muna natin siya, mga kumare. Tingnan na natin ang ating mga pork. Ayan. Gusto ko dito pagka nagigisa ako ng pork, yung medyo may sunog-sunog siya. Ayan, mga ganito. Medyo brown siya. Mas masarap. So, okay. Since brown na yung ating pork, pwede na natin ilagay ang ating repolyo. Haluin lang natin. Takpan muna natin sa mga kumare para lumambot ang ating repolyo. Imis-imis ulit ang ating kusina. Lagyan natin ng konting asin. Bango. Okay na siya. So, ready na ang ating
ginisang repolyo. Ito na ang ating ginisang repolyo. Mainit-init pa, umuusok-usok pa. At ang ating ginisang upo. Sana nagustuhan nyo na naman ang ating bagong mga recipes. So kung nagustuhan ninyo, don't forget to subscribe, like, and share para ma-update kayo sa aking mga bagong i-upload na video. So for now, that's it mga kumare. Always stay safe, stay healthy, and be happy. Bye! God bless!